and welcome back sa kusina ni Apple. Ngayon ay magluluto po tayo ng suman sa kamoting kahoy. Madali lang ho ito, 3 ingredients lang ang kailangan. Una, 1 kilo of freshly grated cassava. Pipiliin nyo ho yung magandang klase. May mga nangingitim na, itapon nyo na lang yon. Kailangan yung sariwa siya talaga. And 330 grams of sugar, white sugar, at isang nyog na kinayod. Ito. Paghahaluin lang ho natin yung 3 ingredients. Unang asaba at asukal. I-mix nyo lang siya na ganyan. Pwede na pong ilagay ang kinudkod na nyog. Ayan, kailangan po halong-halo siya. Kasi pag hindi nyo inaluan ng kinayod na nyog, medyo matigas po ang kalalabasan ng suman nyo. At saka meron siyang natural coconut oil na kasama, kaya mas creamy siya pag naluto. Yan po ang sikreto ng masarap na paggawa ng suman na kamoting kahoy. Gagamit din po tayo mamaya ng sinalab na mga dahon ng saging. Ngayon po ay ibabalot na natin ang suman sa kamoting kahoy. Ganito po kalaki ang kailangang cut ng bawat dahon ng saging. Ito po yung minix natin kanina. So, kukuha lang po tayo ng 3 to 4 tablespoon ng mixture. At ito po ay ating pahahabain na may kalitiran ang sukat. Nilagay ko po 3. Ngayon kung okay na sa inyo yung ganyang kalaki, i-roll natin hanggang sa dulo. Pin po ang magkabilang dulo para kapag inilaga natin siya sa kaldero na lubog sa tubig, hindi siya papasukin ng tubig. Ngayon po ay nabalot na natin ang cassava mixture para sa kamuting kahoy na suman. Sa recipe pong ito, ako ay nakagawa ng 17 pieces na ganito siya kalalaki. Ngayon ay ilalagay na natin siya sa isang kaldero na kailangan may sapin ng yung gitna ng dahon ng saging para hindi siya manikit sa ilalim. Ilalagay natin siya lahat dito. Pagkatapos, lalagyan natin ng tubig na lubog at pakukuluan natin siya for 45 to 1 hour. 45 minutes to 1 hour. Lalagyan natin siya ng tubig. Ngayon, isasalang na natin siya. Ngayon, ay tapos na nating i-steam ng 1 hour ang suman sa kamoting kahoy. Ito na po siya. Bubuksan natin. Ngayon po ay nabuksan na natin ang suman at titikman na natin. Malasang malasa po yung
hinalo natin na kinudkod na nyo. At sakto lang yung tamis niya. So, sa mga gustong sumubok, just follow the exact recipe. And meron na po kayong suman sa kamoting kahoy. Hanggang sa susunod na video ng Kusina ni Apple, don't forget to subscribe and click the bell button. Thanks for watching!